Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating malapay pagpalain po tayong lahat, ating Diyos na buhay, sa patuloy maminamahal, hallelujah, na pagiging matapat. Ang Diyos po ang magbabalik a billion, million, trillion, quadrillion times siksikliglig at umaapaw ayon sa ating pong katapatan na yan. At sa mga sandaling ito, daglian tayong tumayo. Tayo na po'y kumuha nating kwaderno, ating ballpen at papel at Biblia. Yung mga anak natin nandun sa malansangan, tawagin sila, itabi maminamahal. Mahalaga po, pare-pareho tayong kakain ng spiritual na pagkain. At ang buong pagkakataon ay pinagkaloob sa ating beloved preacher, Brother Jubin Ferrer. Palakpakan natin ng malakas ang ating Panginoon. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin dumalayan mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan namin, pinagamamalapin. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras at buhay nagmumula sa iyo. At sapagkat ang binibigay mo po sa amin kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa buong araw na ito malapay ang bawang lahat. Sa mandalangin ng aming gilagat, may naman Evangelista, Waldes Estrada, Almeida, ang pong maminamalamang gagawa. Humingi kami kapatawaran sa mga kami supos sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat isa ng Panginoon. Huwag mo naman tignan may nagawa pagkasala kundi ang puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalay mo kami lahat at sa pagkano salita, langisan mo yung masalita, patubang lingkod sa ganang aking wala magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang sa harapan. Huwag gamitin mo dalhin po papalang espiritual. Sa aking pumawag kapisada ko ito, dahil ang mga minamalang mga bisita. Pagpalay mo kami lahat at sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyong hadlang, demonyong antok. We come to cast out in the mighty of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. At ating pong ihanda yung ating pong mga sarili, mga minamahal, sapagkat sabi nga mga minamahal, before we come unto the Lord, dapat ready ang mga anak ng Diyos. Amen. Amen. Lahat ng nagagalak, sumigaw ng praise the Lord. Kapag nagagalak, talagang magagalakin. Hindi yung napakahirap pumalakpak, ngumiti. Amen. Sabi ng ating beloved testimony leader kanina pa. Amen. Amen. At yan po mga minamal ay talagang, sabi nga, talagang pinipilit gawan ng paraan ng diablo na maging ganyan tayo. Amen. Pero wag natin wag tayong patalo. Amen. Tayo ay mga mananagumpay na mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At sa kambayutan na ating pong beloved wooden preacher, ako'y bumati sa magandang hapon sa ating mga minamahal mga bisita, sa ating mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming. Kayo po ay amin pong welcome sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito'y pinanguna po natin pong ginagalang at minamahal Evangelista, ating beloved Evangelist Waldes Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Wala na. Yung malakas na palakpak, lahat po'y pumalakpak. Amen. Ganyan ang pagpalakpak. Amen. Talagang hindi lalayas ang demonyo ng katamaran kapag hindi tayo gagalaw yung ating mga sarili. Amen. At we give you honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Waldes Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved San Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good afternoon po, sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ready na natin mga minamahal. Amen. Kunin na po natin yung ating mga Biblia, ating mga kwaderno, at isulat po natin yung ating pag-aaral ng mga talata. Amen. Dito sa Aklat ng Roma, Kylie, Kabanata ay 12, talata ay 2. From the book of Romans, chapter 12, verse 2. Amen. Aklat po ng Roma, Kabanata ay 12, talata po ay 2. Ito po ang nakasulat. At huwag kayong magsiayon sa sanglibutang ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sabi nga dyan sa English, mga minamahal, and be not conformed to this world,
But be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Alam po niyo, ito po mga minamalay, alam na alam natin ang talatang ito. But sa bawat araw na banal na gawain, may bagong mensahe ang mahal na Panginoon. Amen? Though we are using same verses, but the message, kaya nga tawag mensahe. Amen? The message of God is found doon sa kalagitnaan ng ating pong pag-aaral sa bawat banal na gawain. Kaya po napakahalaga na ating pong mapangyahan. Huwag lang isulat yung verse, amen, kundi yung mensahe na dinadala nito. Dahil kapag ang susulat nyo lang mga verses, mga minamahal, pare-pare yung malalaman mo dyan, makikita mo. Ilang beses na to, nabasa ko na to. Kaya sinasabi natin, memoryado ko na yan. Yung verse, ginagamit natin to prove na yung ating pinag-uusapan ay totoong mensahe ng mahal na Panginoon. Amen. But the message, sa bawat banal na gawain, magkakaiba yan. Hindi yan pare-pareho. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ating pamagatan ang ating pong pag-aaral, God's transformation in the lives of Christian. Yung po ba minamal yung ating pong makikita na, ano bang transformation? Sabi niya, be ye transformed. Ano bang transformation na yan? Like for example, mga minamal, pag sinabing be not conformed, but be ye transformed. Marami po tayong mga bagay na talagang pag sinabing to be transformed is not just to make a difference. Yung mag-transform ka is not just to make a difference. At ang sabi diyan, but to change the world. Kung titignan niyo yung talata, pakibalik na yung talatang yan, amen, sa Romans chapter 12 verse 2, Kylie. Ang sabi diyan mga minamahal sa verse na yan, be not conformed to this world. Ibig sabihin, we are talking about the world. Amen. Hindi pinag-usapan ang sarili mo lang, kundi ang sinasabi, yung nakapaligid sa iyong mundo. Amen? At ang sabi diyan, we are, pag being transformed, hindi lang pinag-usapan to make a change. Gumawa ka na ng pagbabago. For example, mga minamahal, yung mga gumawa ng cellphone, ang purpose niyan, connectivity. Amen. Ngayon, kapag ikaw ba ay may cellphone ngayon, pero still malayo pa rin ang damdamin mo sa pamilya mo, dahil ang inuuna mo ay kung ano-anong mga laro, pero never ka nagsabing I love you sa iyong mama at papa or kung sino man ang mahal mo sa buhay, hindi mo kinukumusta man lang, there is that transformation, yung change na yan, pero yung totoong transformation na yon, wala pa rin sa buhay ng tao. You're not touching the lives of the world. Amen? Ang totoong transformasyon na sinasabi ng mahal na Panginoon, mayroong epekto ito sa bawat taong kausap mo. Amen. Lahat ng binago ng mahal na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sa iyong pagbabago, ano ang naging epekto nito sa iyong mahal sa buhay? Sa iyong pagbabago bilang Kristiyano, anong epekto nito sa iyong kapitbahay? Anong epekto nito sa lahat ng kakilala mo? Co-workers, classmates, friends. Kung pareho pa rin, you're not transformed. Amen. Nagbago ka lang ng approach, but the same thing, you are not doing the calling God hath given you. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sinasabi ng talata ng Romans chapter 12 verse 2, ang sabi diyan, Kylie, the transformation, be transformed by the renewing of mind. Ang unang-unang babaguhin pala ng isang Kristiyano, makikita mo kapag ikaw ay totally transformed by God, ay ang pag-iisip. Sabi ng aming preachers meeting day, sabi ng ating beloved daughter ng ating beloved pastor, the battlefield is in the mind. Amen. Kaya pag nananahimik ang Kristiyano, kung ano-ano mga pumapasok diyan, at kapag yan, nagwagi ang kasamaan, and then, talo ka. Amen. Because
the battlefield is in the mind. Hindi yung kung anong ginagawa mo. No, hindi yan. Kung ano ang pumapasok dyan sa ating mga isipan. Sa oras na ito, sometimes, ang ilan, tatlo nang tingin sa akin dahil inaantok sila. Amen? But sinasabi natin, we are renewed in mind. Pero paano natin gagawin yan, mga minamahal? Kindly, let's talk about the person. Kung paano tinransform ng mahal na Panginoon. Ito yung si Saul, mga minamahal. Kindly, sa Philippians chapter 3, verses 5 to 6. Kindly. Dito po sa aklat po ng Pilipos, Kabanata po ay 3, talatay 5 hanggang 6. 3, talatay 5 hanggang 6. Na tinuli ng ikawalong araw mula sa lahi ng Israel, mula sa angkan na Benjamin, Hebreo sa mga Hebreo, tungkol sa kautusan ay Pariseo. Tungkol sa pagsisikap ay manguusig sa iglesia. Tungkol sa kabanalan na nasa kautusan ay walang kapintasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sino si Saul, mga minamahal? Alam na natin yan, mga minamahal, kung sino si Saul na sabi nga, Saulo, yeah? Pero tandaan natin, aralin natin mga sino ba si Saul? Amen? Siya ba'y pipitsuging tao lamang? Ang sabi ng English, sabi diyan, si Saul circumcised the 8th day. According to the tradition of Israel, before, ang bata dapat sinacircumcise on the 8th day, following the religion. Sa atin, sinicircumcise naman tayo, basta't sige lang naman eh. Amen? But, pag sinabing yan ay tradisyon ng iyong paniniwala, ang totoong talagang on the 8th day, dapat sinicircumcise ang bata. But Saul followed that. Amen? At ang sabi niyan, of the stock of Israel, of the tribe of Benjamin. Ibig sabihin, siya po'y isang Kristiyano at saka naniniwala sa mga utos at salita ng Diyos. Ang tanong, mga minamahal, ano yung ginagawa niyang araw-araw? Bakit niya pinipersecute ang mga Kristiyano? Because he thought ang mga Kristiyano are renegade. They destroy the faith of the God that he served. Kaya galit na galit siya sa mga Kristiyano. Amen. Kaya sabi niya, Hebrew of the Hebrews, as touching the law of Pharisee next. Concerning the seal, tingnan nyo concerning the seal, persecuting the church. Sa paggawa ng kanyang kalooban ng kanyang kinikilalang Diyos, ang ginagawa niya para pangpatunayan, pinipersecute niya ang mga Kristiyano. All he thought, yung ginagawa niya yun ang kalooban ng Diyos na kanyang sinasamba. Touching the righteousness which is in the law, blameless. Pagdating sa batas, wala siyang kapintasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. With this kind of person, very religious, siya po mga minamahal ay nandiyan talagang learned. Nandiyan po mga minamahal na siya po belong to the alta sociedad, di ba? In high society, seeing themselves as righteous, yan ang numero unong mahirap maging Kristiyano. Amen. Sapagkat sa kanilang pagkakaalam, di na nila kailangan ng Kristo. Lahat ng ginagawa nila, tama na. Palakpakan po muna natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya nga mga minamahal, sinabi ng Acts chapter 9 verses 1 up to 2, kindly. Amen, praise the Lord. Ito po sa Aklat ng mga Gawa, Kapitulo 9, versikulo 1 hanggang 2. Amen. Dadapot si Saulo ay sumisilakbo pa ng mga pagbabanta at pagpatay laban sa mga alagad ng Panginoon. Ay naparoon sa dakilang saserdote at tumingi sa kanya ng mga sulat sa Damasco sa mga sinagoga upang kung siya makasumpong ng sino man sa mga nasa daan, maging mga lalaki o mga babae, ay kanya silang madalangga po sa Jerusalem. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak iyan, mga minamahal. Si Saul ay katulad ng maraming mga Kristiyano ngayon.
Akala nila, mga minamahal, itong ginagawa nila ay kalooban ng Diyos. Amen? Akala nila itong ginagawa ko, practicality lang naman ito eh. Kaya hindi ko nagbibigay ng kasabong bagitan ito. Ang dami kong utang eh. Practical lang. Sometimes tayo mga minamahal, akala natin yun ang pinapangusap sa atin ng ating mahal na Panginoon. Si Saul, mga minamahal, ang ginagawa niya dahil sa pagkakakilala niya na ang mga Kristiyano ay mga renegade, mga rebelde sa pananampalataya na Diyos na kaniyang sinasamba, mga minamahal. Sabi niya, lahat ng aking makita, babae, lalaki, sila ay aking dadalhing gapos. Sila ay ipipersecute. Amen? Ang problema, siyempre, mga Kristiyano takot, nagkawalaan, naubos sa Jerusalem. Amen? Lumaya sila sa iba't ibang katabing bayan. Kaya lang sabi niya, pupunta ako sa Damascus. Damascus is outside Jerusalem. At ang sabi niya, unang-una niyang gagawin, pupunta ako doon sa may hari doon, mayor, city. Amen? Amen? Kukuha ako ng papel at sasabihin ko, papaalam ko sa kanila na lahat na makita ko mga Kristiyano dito, dadaling kong gapos pabalik sa Jerusalem upang sila'y parusahan. Pumalakpak po tayo ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Again, I tell you, that time, ang alam ni Saul, ang ginagawa niya ay kalooban ng Diyos. Amen? Acts chapter 9, verses 3 to 5, kindly. Dito po sa Aklat ng mga Gawa, Kabanata 9 ang talatay 3 hanggang 7 po sinasabi, at sa kanyang paglalakad ay nangyari na siya'y malapit sa Damasco, at pagdakay nagliwanag, sa palibot niya ang isang ilaw mula sa langit. At siya'y nagsubasob sa lupa at nakarinig ng isang tinig na sa kanya'y nagsasabi, Saulo, Saulo, bakit mo ako pinag-uusig? At sinabi niya, sino ka baga, Panginoon? At sinabi niya, ako'y si Jesus na iyong pinag-uusig. Amen. Next, tuloy. It is hard for thee to kick against the pricks. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito po mga binamatinan niyo, mga minamahal. Unang-una natin makita dito, sa paglapit pagpunta ni Saul sa Damascus, hindi siya pumunta doon para hanapin ang Diyos. Amen. Amen. Siya, mga minamahal, ay kinausap ng Diyos. Amen. So ito po, mga minamahal, we don't come to Jesus by ourselves. God called us. Amen. At yan po, mga minamahal, kapag tayo po sa ating lahat, lahat tayo kinakausap na mahal na Panginoon. Amen? May mga nagsasabi na, kinakausap ako ng binabador ng preacher na maging mga awit. Kinakausap ako maging instrumentalist. Kinakausap ako maging elder. Kinakausap ako maging manggagawa. Amen? Pero sometimes, baski na naririnig natin yung damdamin na yon, yung pangungusap na yon, we keep to harden ourselves. Pinapatigas natin ang ating mga puso. Ang sinasabi ng mahal na Panginoon, kapag kinakausap ka ng mahal na Panginoon, huwag mong patigasin yung puso. Amen. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, tandaan niyo yung mga minamahal, hindi yan magtatagal. Kapag matagal na dire-diretso lang, talaga lang, despite na kinakausap ka parati, ayaw mo pa rin. 1 year, 2 year, 3 year, makikita mo isang araw, wala na yan. Amen? Nawawala na yung init ng pangungusap ng mahal na Panginoon. Bakit? Pinatatagal mo kasi. You harden it, your heart. Kaya hanggang nandyan pa yung pangungusap na yan, kapatid, huwag na huwag mong patigasin yung puso. Sundin mo ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang ating mahal na kapatid, sabi na habang binigay ng pambili ng groceries at pagkain nila, maya, paparating may nangungusap. Ibigay mo yan, ibigay mo yan, ibigay mo yan. Sabi naman, ay, wag, ayoko, ayoko. Amen? Pero nung malapit na, papalapit ang bahala ka, mahal na Panginoon. Binigay. Ano nangyari? Yung pinabibili lang, ulam lang. Pero dumating kaban, groceries, ang dami. Hindi natin mapapahigitan ang pagbibigay ng mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So lahat ng kinakausap ng mahal na Panginoon, magsipaghanda kayo.
Dahil kapag tayo susunod, siguradong pagpapalain tayo ng mahal na Panginoon. Palabahan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Juan, ang kabanata 6, talata 37, kindly. From the book of John, chapter 6, verse 37. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng 1 Kabanata 6, talata po ay 37, ito po ang nakasulat. Ang lahat ng ibinibigay sa akin ng Ama ay magsisilapit sa akin. At ang lumalapit sa akin sa anumang paraan ay hindi ko itataboy. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Marami nagsasabi, paano ako magiging mga awit, sintonado ang boses ko? Paano ako magiging manggagawa, mahihain ako? Paano ako magiging preacher o kung ano yung pagkatawag, maging tagapagtugtog, hindi ako marunong mag-timing. Sinabi ng Biblia, mga minamahal, ang lahat ng lumalapit sa Diyos, hindi lalapit kundi tinawag ng malapit. Amen. Lahat ng tinawag ng mahal na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kung paano mo i-perform yung pagkatawag sa iyo ng mahal na Panginoon, ang sinabi ng Biblia, lahat ng lumalapit sa akin, kailanman hindi ko itinataboy. Hindi niya sasabihin, mangawit ka? Ay, hindi ka pwede, sintonado ka. Amen? Gusto mong maging instrumentalist? Hindi ka pwede, mahina ka sa timing. Gusto mo maging manggagawa? Ay, hindi pwede. Sabi ng Biblia, them that cometh to me, I will in no wise cast out. Lahat ng lumalapit sa akin, kailanman hindi ko itinataboy. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Hindi pinag-uusapan yan how you perform. Bakit? Itong sa gagawin ng mahal na Panginoon. Kindly, Galatian, ang kabanatay 1, talatay 15 hanggang 16. Si Saul, hindi niya alam kung paano maging Kristiyano. Dahil galit na galit siya sa mga Kristiyano. Amen? Kindly. Amen. Dito po sa aklat ng Galatia, ang kabanatay 1, ang talatay 15 hanggang 16. Ngunit nang magalingin ng Diyos na siyang sa akin ay nagbukod, buhat pa sa tiyan ng aking ina, at ako'y tawagin sa pamamagitan ng kanyang biyaya, na ihayag ang kanyang anak sa akin, upang siya'y aking ipangaral sa gitna ng mga hintel. Pagkarakay, hindi ako sumangguni sa laman at sa dugo. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kindly, this sa English. Kindly, Galatians 1:15. Sabi niyan, but when it pleased God, si Saul ito, mga minamahal na, who separated me from my mother's womb and called me by His grace, tinawag niya ako sa kanyang kahabagan, to reveal His Son to me. Amen. God reveals. Kung paano mo gagawin ang pagiging Kristiyano, God reveals. Hindi yan katulad ng assignment sa eskwelahan na kinakailangan mong basahin. No, God reveals. Sasabihin niya sa iyo kung anong gagawin mo. Kung ikaw ay natawag bilang mangaral, tuturuan ka ng Diyos kung anong sasabihin mo. Amen. It is not I, but God. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag kumakanta ka, sintonado ka. Amen. Pero sabi ng Biblia, God give it wisdom. Amen. Kaya nung nakita ito mga minamahal ni Saul, mga minamahal, nung siya po'y, alam niya mayroon siyang Diyos, pero hindi niya alam kung sino. Amen. At these are Christians. Ang pagkakakilala ni Saul sa kanila, sila yung mga rebelde. Sino itong Jesus na ito? Amen. Kaya sabi niya mga minamahal, sa araw habang nagbibiyahe mga minamahal, biglang, lumiwanag. Amen. At mayroong siyang tinig na narinig. Alam niya, yung makakagawa nun ay yung kanyang Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito nakapagtaka, malaking pagtataka, na-amaze si Saul, mga minamahal. Ang sinabi ng Biblia, mga minamahal, Saul, amen? Ating ibalik doon, mga minamahal, doon sa Acts 9, chapter 3. Acts chapter 9, verses 3 up to 5, kindly. Sabi niya, journeyed, he came near Damascus and suddenly shined around him a light from heaven. Grabe. Huh?
And he fell on the earth and heard the voice saying, Saul, Saul, why thou persecuted me? Alam niya, mga minamahal, na tanging makakagawa nun ay yung Diyos na kanyang sinasamba. Kaya ang sabi ni Saul, mga minamahal, and he said, Who art thou, Lord? Panginoon, sino ka ba? Sino ka? Amen? Dahil hindi niya alam. Alam niya may Diyos. Pero hindi niya. Pero ang sabi ng Biblia, and the Lord said, I am Jesus whom thou persecuted. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Yung malakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Alam niya, mga minamahal, na yung Diyos niya, pero hindi niya nasana si Jesus pala yun. Amen? Ito po isang bagay, mga minamahal. Sino ba ang pinipersecute ni Saul? Di ba mga Kristiyano? Lahat ng Kristiyano, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ang Kristiyanong pinipersecute niya, hindi yung Diyos, kundi yung pinipersecute ng mga Kristiyano. Pero, ang grabing pag-ibig na sa amin ng mahal na Panginoon, Saul, Saul, bakit mo ako pinag-uusig? Ibig sabihin, mga minamahal, kapag pinag-usig ang isang Kristiyano, hindi ikaw ang inusig, kundi ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. So, kapag tayo po mga minamahal, ay may mga bagay na tayo nasasaktan. And we believe na tayo po mga minamahal ito, mga Kristiyanong tisod sa paglilingkod. Sometimes, akala natin, tayo gumagawa ng tama, yet, tayo po mga minamahal ay inaapi. Akala natin, tayo'y pinapahiya, tayo'y pinagtitripan lamang, kaya tisod na tisod tayo. Amen? Bakit ka namumroblema, kapatid? Tandaan niyo, mga minamahal, kung tama yung ginagawa mo at ikaw ay tinisod ng isang Kristiyano, hindi ikaw ang kanyang kalaban. Ang kalaban niya ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kasi sabi niya, waya, hintayin mong mangusap ang mahal na Panginoon sa Kanya. Amen? Nasasabi niya, bakit mo pinag-uusig ang aking anak? Amen? Pero tandaan niyo, siguraduhin niyo talaga na tama yung ginagawa natin. Amen? Dahil kapag ang ating ginagawa, mga minamahal, ay hindi ayon sa kalooban ng mahal na Panginoon, dapat, mga minamahal, meron tayong kasabihan na our God is a righteous God. Amen. Ang ating Diyos ay Diyos na matuwid. Ating basahin, awit kabanata 145, talatay 17 hanggang 18. Kindly. From the book of Psalms, chapter 145, verses 17 up to 18. Amen. Huwag na kayo masyadong malayo kasi mga kapatid para hindi kayo malayo ang lakad. Lumapit na kayo dyan sa mikropono. Praise the Lord. Amen. Sa aklat ng mga awit, kabanata 148, 17 at 18, ito po nakasulat, ang Panginoon ay matuwid sa lahat niyang daan at mapagbiyaya sa lahat niyang mga gawa. Ang Panginoon ay malapit sa lahat na nagsisitawag sa Kanya, sa lahat na nagsisitawag sa Kanya sa katotohanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Pag sinabing God is righteous, ang mali ay mali. Ang tama ay tama. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pagtutuwid ay para sa nagkamali. Pagdadakila ay para sa gumagawa ng tama. Amen? Amen? So siguraduhin mo, mga minamahal, na yung ginagawa mo tayo kalooban ng Diyos. Baka akala natin katulad tayo kay Saul pa noon, akala niya tama yung ginagawa niya. Yung pala, mga minamahal, hindi na yun ang kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? Dahil kapag ang ginawa natin, mga minamahal, ay tama, yet pinersecute pa tayo, hindi ikaw ang kalaban nila, kundi ang ating mahal na Panginoon. Pero, kung gumawa ka ng tama at itinuwid ka, nasaktan ka, umiyak ka, napahiya ka, huwag kang magmukmok at huwag kang maglaban sa namahiya at nagbigay sa iyo ng mga pagpapaalaala. Bakit? Dapat pasalamatan mo. Gusto kong ibalik at magmana ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon.
Everybody shout, praise the Lord. See God's transformation to Paul. Kylie, Philippians chapter 3, verses 7 up to 8. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Pilipos, Kapitulo 3, versikulo 7 hanggang 8, ganito po ang sinasabi, gayon man ang mga bagay na nasa akin ay pakinabang, ay inari kong kalugihan alang-alang kay Kristo. Oo nga, at lahat ng mga bagay na inari kong kalugihan dahil sa dakilang kagalingan ng pagkakilala kay Kristo Jesus na Panginoon ko, na alang-alang sa Kanya tiniis ko ang kalugihan ng lahat ng mga bagay at inari kong sukal lamang upang tamuhin ko si Kristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal, yung malakas na palakpak. Amen. Alam po ninyo, mga minamahal, from that person of Saul, mga minamahal, nung siya makumberte bilang si Paul. Amen? Amen? Ang sinasabi ng talata, Kylie, sabi niya, what things were gained to me, those I counted lost for Christ. Lahat ng mga triumph na tinanggap dati ni Saul, fame, kayamanan, and the world to offer. Sabi niya, kung titignan niya, sabi niya, that ye are doubtless, and I count all things but loss for the excellency of the knowledge of Christ Jesus, for whom I have suffered and lost all of things, and do count them but dung. Alam niyo yung dung? Amen? Pag chicken dung, yung tayo na manok. Amen. Yung dung, ito yung mga minamadumi. So to say, sa mga kumakain, ito yung inilalabas natin. Amen. Ang lahat ng kanyang meron siya, maging kanyang pagiging famous, magiging sa kanyang pagiging blameless, ayon sa batas, maging sa kanyang katalinuhan, maging sa kanyang pagiging parangayang buhay, ang sabi niya, I counted it as a loss. Amen? Amen? Naging walang silbi. Ito'y katulad ng isang dumi. Alam niyo, dumi dapat pinandidirihan eh. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. That is the transformation of a true Christian. Kaya nga sabi diyan, be transformed. Kung sa oras na ito, mag-self-check tayo. If you see being Christian hurdles you to enjoy life. Kung nakikita mo ngayon, ang sinasabi mo, kung hindi sana ako naging Kristiyano, nandun sana ako doon sa GS Pram ngayon. Kung sana hindi ako naging Kristiyano, nandun ako sa disco kasama ko. Nakikipag-inuman ako sa kumpare ko. Nasa beach sana ako ngayon. Nasa kung saan sana ako mga masasarap na mga bagay na dapat puntahan. Sana kung hindi ako naging Kristiyano. Then, maski na Kristiyano ka ng matagal, you were not transformed. Hindi ka pa totally transformed. Amen? Kung ang iniisip mo pa rin, mga minamahal, parang pinagsisip mo maging Kristiyano ka, hindi ka pa transformed. Si Paul, amen? Nung siya naging transformed, all the powers na meron siya, ang sabi niya, lahat yun, I counted it nothing. Sila'y dumi lamang. Ang importante sa akin ngayon, si Kristo na aking mapaglingkuran. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ang na mahalaga sa Kanya, buhay ang ating mahal na Panginoong Isus, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. If you prefer worldly pleasures than Christ, kung gusto mo gusto mo yung mga makasanlibutan kaysa kay Kristo, you are not transformed. If you don't see good future by being a Christian, kung ako'y naging Kristiyano, maging mapala ko, anong mangyari sa akin pag ako'y naging Kristiyano? Kung ako'y naging maggawa, anong mapapala ng buhay ko? Kung ako'y naging instrument sa choir member, anong mapapala ng buhay ko? If you don't see good future being a Christian and following the will of God, then you are not transformed. Amen? Amen? If you don't feel proud
of being a Christian? Sino dito yung ikinahihiya maging Kristiyano? Nahihiya ka kapag maging ang paghawak ng Biblia, pipiliin mo pinakamaliit para na ilalagay mo sa bulsa at hindi nila malaman na ikaw ay Kristiyano. Sa inyong trabaho, alam ba nila na Kristiyano ka? Nasa Jesus Miracle Crusade International Ministry ka. Sa iyong mga kaibigan, alam ba nila na ikaw ay isang anak ng Diyos? Isa kang choir member, isa kang mga awit, isa kang instrumental, isa kang manggagawa. Baka hindi. Amen? Amen. Mas gusto pa natin tawagin tayo mga minamahal. Sinong Christian? Sino si Ubincio? Ay, si Ubincio yung engineer. Mas gusto natin tawagin tayong ganon. Kaysa tawagin tayong, sinong Ubincio? Si Ubincio sa Jesus Miracle Crusade. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Everybody shall praise the Lord. Sapagkat kapag ganon ang ating ginagawa, we are proud na maging isang anak ng Diyos. Makita natin yung ating kapwa, mayroon siyang bagong sopa. Sige, masarap ang yung pagkain, fried chicken ka, no worries. Maski na sa akin, tuyo, ang importante, ako'y anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi ka maiinggit sa kung anong meron ng sanlibutan. Sapagkat ang meron ka, wala sila. Walang iba ang ating mahal na Panginoong Isus. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Second, God's transformation is to prove, sabi ng Romans 12 verse 2, good, acceptable, perfect will of God. Ang tanong, paano ginawa ni Saul o ni Paul ang pagpapatunay about Christ? Amen? About what is good, what is acceptable, what is perfect will of God. Ating basahin Acts chapter 9 verse 22. Malapit na po tayo matapos, mga minamahal. Acts chapter 9 verse 22. Amen. Aklat po ng mga gawa, Kabanata 9, talata po ay 22, ito po ang nakasulat. Datapwat lalo nang lumakas ang loob ni Saulo at nilito ang mga Hudyo na nanganganahan sa Damasco na pinatutunayan na ito ang Kristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Ibigay nga ang malakas na palakpak sa Diyos. Lahat ng hindi napapagod po malakpak, sumigaw ng praise the Lord. Pinag-usapan natin dito, mahal na Panginoong Yesus. Amen? Amen? Ay, kung pinag-usapan natin yung artista, mga minamahal, ay talagang grabe kayo pumalakpak. Dito pinag-usapan higit pa sa artista. Amen? Ang Diyos na may likha ng langit at lupa. The reason of our existence. Amen? Kaya dapat hindi ka napapagod pumalakpak sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi ng Biblia, mga minamahal, nung nag-transform, nung dumating sa kanyang transformation from Saul to Paul. Amen? Ang sabi diyan, Saul increased the more in his strength. Ang isang Kristiyanong transform, malakas sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Amen. Kung ikaw, mga minamahal, dati-dati malakas ka, mainit ka. Pero ngayon, medyo nag-uutay-utay na bumibitaw ka ng konti. The transformation seems parang kumukurap-kurap na yung transformation na meron sa iyo. Amen? Dahil ang sinasabi ng Biblia, ang transformed Christian, ang sinasabi ng Biblia, lumalakas sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Dati-dati tagapalakpak. Ngayon, lumalakas ang grabing pagpalakpak. Nag-glorify ang marami na nakakakita sa Kanya. Hindi nagsawa. Ang sabi niya, I desire spiritual blessing. Gusto ko maging mang-awit, mahal na Panginoon. Habang numaawit ang mga choir, nandun sa likod, gumagaya ng kuryo. Bakit? There is that desire that one day, gagamitin ako ng mahal na Panginoon bilang mang-awit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang ilan, nandiyan sa likod, tumutok. Nakikita mo mga bata, may earpuan, tinutugtog-tugtog niya habang nagtutugtog. Because the desire, one day, gagamitin sila ng mahal na Panginoon bilang instrumentalist sa kanyang banal na ubasan. Amen? The strength, dapat
nandoon tuloy-tuloy kapag naniniwala na natin sa iyo ang transformasyon ng ating mahal na Panginoon. Sabi niya, and confounded the Jews which dwelt on Damascus. Sino to? Di ba ito si Saul na talagang kakampi natin? Bakit itong ginagawa nito ngayon? Dati-dati inuusig niya yung mga Kristiyano, pero ngayon sinasabi niya, totoo si Kristo Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Unang-una, para mas patunayan, nandoon sa iyo yung transformasyon, hindi mo ikinakahiya si Jesus. Amen. In everything you do, kailangan itaas mo ang pangalan ni Jesus. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya mo kailangan gawin ang isang bagay na tama because you don't want Christ to be shamed. Amen? Kaya kailangan gawin mo isang bagay na tama. Gusto mong gumawa ng mali, pero bakit ayaw mo? Dahil gusto mong hindi mapahiya ang mahal na Panginoon. Amen? Bakit gusto mong manahimik na lang sa bahay mo at ayaw mong dumalo ng linggo, Miyerkules, Biyernes, but still you're here? Because you want to see kung ano ang nais ng mahal na Panginoon. Amen. Kaya sabi niyan, first transformation, proving that this is very Christ. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Alam po ninyo mga minamahal, sometimes akala natin mga minamahal na talagang kung sino yung mga, akala natin kung sino yung mga active, na sila yung talagang, glory to God, nagpalaga. Ba't tayo magsaya pag gano'n nakikita natin mga minamahal? Sapagkat kung sino ang nandun mas dakila sa langit, hindi tayo magsasabi. Ang magsasabi niya ng ating mahal na Panginoon. Amen? Meron dyan, nakaupo lang, tahimik lang. Pero every banal na gawain, grabe, damang-damang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Amen? One day, makikita mo dun sa kalangitan, masusurprise ka. Di naman ito nagsasalita. Tahimik lang ito, sa gilid-gilid nga lang eh. Amen? Iba yung tulog. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Pero makita natin isang araw doon sa kalangitan, nandoon ang pagpapala ng ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So hindi ibig sabihin kung sino tumatayo, sino ang nakikita nyo parati, ay sila yung nandoon sa katuktukan ng langit. Depende yan sa nararamdaman. Ginagamit ka nga ng mahal na Panginoon pero hindi ka naman seryoso sa ginagawa mo. Some of the people standing is to please people, not God. Amen? Hindi tayo tinawag para magbigay kasiyahan sa mga tao. Tayo tinawag para bigay kasiyahan para sa mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So hindi ibig sabihin, ikaw ay worker, ikaw ay nandun ang mga awit, ikaw na instrumentalist, ikaw ay preacher, ikaw ay elder. Ibig sabihin, automatic na ikaw ang pinaka-the best doon. Totoo yun. You sacrifice yourself. But really, how serious you are sa katawagan na meron sa iyo ng mahal na Panginoon. Hindi mo mapapasinungalingan ng Diyos. Magkapagsinungaling ka sa tao, pero hindi sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Second, Acts chapter 9, verses 3 up to 6. Kindly. Aklat po ng mga gawa, kabanatay 9, talata po ay 3 hanggang 6. hanggang 6. Ito pong nakasulat. At sa kanyang paglalakad ay nangyari na siya'y malapit sa Damasco, at pagdakay magliwanag sa palibot niya ang isang ilaw mula sa langit, at siya'y nasubasob sa lupa, at nakarinig ng isang tinig na sa kanya'y nagsasabi, Saulo, Saulo, bakit mo ako pinag-uusig? At sinabi niya, sino ka baga, Panginoon? At sinabi niya, ako'y si Jesus na inyong pinag-uusig. Ngunit magtindig ka at ikaw ay pumasok sa bayan at sasalitain sa iyo ang dapat mong gawin. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, unang-unang gawin,
na ating makita mga minamahal. Sabi diyan, ano ang aking gagawin? What do you want me to do? Amen? Kung ikaw ay isang Kristiyano calling the Lord, Lord, dapat daw unang transformasyon na nasa iyong isipan, hanapin ang kalooban ng Diyos at hindi yung sariling kalooban. Amen. Kaya sabi niya mga minamahal, Lord, what do you want me to do? Amen. Anong gusto mong gawin ko, mahal na Panginoon? Marami po mga Kristiyano, mga minamahal, they don't care kung ano yung gusto na mahal na Panginoon. Importante, Kristiyano na ako. Hindi na nila inaalam kung ano ang gusto ng Diyos. Amen. Kaya ang nangyayari, gusto nilang nangyayari na susunod. Mas kinaayaw naman na Panginoon, importante ginagawa, Kristiyano naman ako eh. Ang pagiging totoong Kristiyano na transformed Christian, ipalagpak ang napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng hindi inaantok, sumigaw ng praise the Lord. Ang totoong transformed Christian, hindi nasusunod ang sariling kalooban, kundi ang kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? Amen. Galatians chapter 2 verse 20, kindly. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Galatia, Kapitulo 2, versikulo 20, ganito po sinasabi, ako'y napako sa krus na kasama ni Kristo at hindi na ako ang nabubuhay, kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. At ang buhay na ikinabubuhay ko ngayon sa laman ay ikinabubuhay ko sa pananampalataya. Ang pananampalataya na ito'y sa anak ng Diyos na sa akin ay umibig at ibinigay ang kanyang sarili dahil sa akin. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Sa totoong Kristiyano, mga minamahal, hindi na sarili natin ang nasusunod. Paano yan? Amen? Paano yung mga kapatid? Ano nang kalayaan meron ako? Mga minamahal, kung ikaw ay totoong tumatawag na Lord sa mahal na Panginoon, si Saul, mga minamahal, makapangyarihan tao. Amen? But still, nung tinawag niya na Lord ang mahal na Panginoon, ang unang tanong niya, what you want me to do? Amen. Amen. Tayo ba, tinatanong natin sa ating sarili, mahal na Panginoon, anong gusto mong gawin ko? Baka hindi natin nasubukan tanungin ang ating sarili kung anong alamin ang kalooban ng Diyos. Amen? The reason kung bakit tayo mga minamahal dumadalo sa banal na gawain ay hindi lang para gumawa ng ating minyan at saka spiritual duties at pagkatapos yan sasabihin natin, ay mapatawad ng kasalanan natin. Hindi ganon. Ang pagiging dahilan kung bakit tayo dumadalo sa banal na gawain ay para maalaman ano ang kalooban ng Diyos na dapat nating gawin. Malaman po natin ang ating malapay na. Kaya dapat nakikinig sa preaching. Amen. Kaya dapat dumadalo Miyerkules, Biyernes, Linggo. Bakit? Lord, what do you want me to do? At kapag yun ang nararamdaman mo sa iyong puso, ang sabi niya, that is being transformed by the Lord God. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, pag sinabi ng Romans chapter 10 verse 9, kindly, just three verses more. Romans chapter 10 verse 9, kindly. Dito po sa aklat po ng Roma, Kabanata 10, talata po ay 9. Ito po ang nakasulat. Sapagkat kung ipahahayag mo ng iyong bibig si Jesus na Panginoon at sasampalataya ka sa iyong puso na binuhay siya mag-uli ng Diyos sa mga patay, ay maliligtas ka. Amen. Ibalik niya. Tingnan niyo yan ha. Maraming nami-mislead sa bagay nito. Sabi niya sa English, kindly. That if thou shall confess thy mouth the Lord Jesus. Ay, ibig sabihin, pag tinawag ko, Lord, mahal na Panginoong Isus, ligtas na ako. Kaya nga may word doon, hindi lahat nagsasabi, Lord, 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 magkakarating sa langit. Amen? Pag sinabi mong Lord sa mahal na Panginoon, nandun kalakip yung your will be done. Si Saul, nung tinawag niya ang mahal na Panginoon na, Lord,
nandun kagad ang sinasabi niya, what do you want me to do? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat na nagsasabing ang mahal na Panginoong Isus ay kanilang Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Kung tinatawag mong Panginoon ang mahal na Panginoong Isus, huwag sarili mo ang masunod, kundi ang kalooban ng Diyos. Because no matter how you say, Lord Jesus Christ, but your will ang nasusunod, it is not true na siya yung Panginoon. Sorry to say. Amen. Grabe ka naman, brother. Masakit ka magsalita. Ang katotohanan ay dapat malaman ng lahat. Gusto natin ng langit? Lahat ng gusto ng langit, sumigaw ng praise the Lord. Huwag masaktan sa salita ng Diyos. Malawang po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. And the third thing, para ginawa ni Saul upang masabing the transformation is there. Ating basahin Acts chapter 9, verses 10 up to 12. Kindly. Beloved instrumentalists, please. Dito po sa Aklat po ng Gawa, Kabanata 9, talata po ay 10 hanggang 12. Ito pong nakasulat. Ngayon nga'y may isang alagad sa Damasco na nagangalang Ananias, at sinabi sa kanya ng Panginoon sa pangitain, Ananias. At sinabi niya, narito ako, Panginoon. At sinabi sa kanya ng Panginoon, magtindig ka at pumaroon sa lansangang tinatawag na matuwid. At ipagtanong mo sa bahay ni Judas ang isa na nagangalang Saulo, lalaking taga-Tarso, sapagkat narito siya'y nananalangin. At nakita niya ang isang lalaking nagngangalang Ananias na pumapasok at ipinapatong ang kanyang mga kamay sa kanya upang tanggapin niya ang kanyang paningin. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa ating manapin. Tingnan niyo mga minamalang kapangyarihan ng Diyos. Lahat ng gusto makita ang kapangyarihan ng Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Tingnan niyo ha, sa verse 10, kindly, ang sabi ng verse 10, and there was certain disciple at Damascus named Ananias, and to him saith the Lord in a vision, Ananias! He said, behold, I am here. Sabi ni Ananias, kindly. And the Lord said unto him, arise, magbound ka, and go into the street which is called Straight, and inquire the house of Judas, for one called Saul of Tarsus, for behold, he prayeth. Sa oras na yon, nananalangin si Saul. Amen? Tuloy nyo. Sabi dyan. At the same moment, kung titignan niyo mga minamahal, and had seen, habang nananalangin si Saul, had seen in a vision a man named Ananias coming in. Habang nananalangin si Saul, para na sa ganon, siya mga minamahal, anong kalooban malapay noon, na dumating sa kanya ang vision, darating ang taong nangangalang Ananias, ililihans ka, makakakita ka. Pero, same moment, ang mahal na Panginoon, kinakausap niya si Ananias. Ananias, pumunta ka doon kay Saul. At sa oras nito, nananalangin siya para siya'y pagagalingin mo. The same moment, one God existing in two different people para lang gawin ang kanyang banal na kalooban. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kadalasan mga minamahal, hindi natin alam. Akala natin ang pagtugon na mahal na Panginoon sa ating mga panalangin ay parang nakalinya ba? Panalangin muna ako, saka sagot. Amen? Akala natin ganun. Yun ang pelikula eh. Pero sa katotohanan, sabi ng Biblia, bago mo pa ibanggitin ang panalangin mo, gumagawa na ang mahal na Panginoon ng katugunan. Amen! Kung titignan niyo mga minamahal, dalawang tao magkaiba. Kinakausap ito, pero kinakausap din ito in same moment. Both to address kung ano ang kalooban ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya huwag mo sabing, mabagal ang Diyos tumugon ng panalangin mo. Amen? Sapagkat ang Diyos, kapag ikaw ay Kristiyano, sabi ng talata, matuwid kang Kristiyano, matapat kang Kristiyano, ang kanyang mga mata parating nakatitig sa iyo. Amen? Amen?
Everybody shout, praise the Lord. God is preparing everything. He is working even us without knowing. Amen? Last verse, Acts chapter 9, verses 13 up to 15. Kindly. Amen. Dito po sa Aklat ng Mga Gawa, ang kabanatay 9, Beloved instrumentalist, ang please. talatay 13 hanggang 15. Ngunit sumagot si Ananias, Panginoon, nabalitaan ko sa marami ang tungkol sa taong ito, kung gaano karaming kasamaan ang ginawa niya sa iyong mga banal sa Jerusalem. At dito'y siya'y may kapahintulutan ng mga pangulong saserdote na agapusin ang lahat ng mga nagsisitawag sa iyong pangalan. Datapwat sinabi sa kanya ng Panginoon, pumaroon ka, sapagkat siya'y sisidlang hirang sa akin, upang dalhin ang aking pangalan sa harapan ng mga hintil at ng mga hari at ng mga anak ni Israel. Amen. Ibigay ang palakpak na napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Ang Diyos hindi pumipili ng pinili ka dahil sa ikaw ay matalino, dahil ikaw ay, hindi ganun ang mahal na Panginoon. Hindi pinag-uusapan kung what you can give unto God. Ang sinasabi lang niya, ang sinabi ng tata, Ananias answered, Lord, I have heard by many of his men how much evil he hath done to thy saints in Jerusalem. Mahal na Panginoon, pinapapunta mo ko doon para siya pagalingin. Pero alam ko kung anong pinagagawa niya sa mga Kristiyanong, mga kapatid natin. Sometimes ganun, ang pinagpapala lang natin yung mga kapatid, mga kakilala natin, mga mabuti sa atin. Pag ayaw mo lang. Pero sabi ng mahal na Panginoon, and here he had the authority, the chief priest of mine called on thy name. Next, sabi diyan, but the Lord said unto him, go thy way, for he is a chosen vessel. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Alam niyo yung vessel? Lalagyan. Amen? Amen? Tayo dapat mga lalagyan. Hindi punong-puno. Pag lalapit ka sa mahal na Panginoon, hindi pwedeng punong-puno yung lalagyan na yan. Dahil kapag punong-puno na yan, wala nang mailalagay ang mahal na Panginoon. Amen? Pupunta ka dyan, kalimutan mo, inhinyero ka, ikaw ay cum laude, ikaw ay presidente, ikaw ay doon sa inyo kapitan, kung anong meron ka, mayaman ka, dami mong kayamanan ng kaibigan, kalimutan mo lahat yan. Because nung tinawag ka, ang sabi dyan, chosen vessel. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pag sinabing chosen vessel, blank at ready sa kung anong ibigay ng mahal na Panginoon, ikarga sa Kanya. Amen? Paano malaman yon? First thing, Lord, what you want me to do? Anong gusto mong gawin ko? At kung anong sasabihin ng mahal na Panginoon, huwag patigasin ang puso. And that's how you are transformed being a true Christian. Tayo po natin tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. In Christ alone will I glory, though I could pride myself in battles won. For I've been blessed beyond measure, and by His strength alone I overcome. Oh, I could stop and count successes like diamonds in my hands, but those trophies could not equal to the grace by which I stand in Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said to me, my source of strength
My source of is Christ alone. In Christ alone will I glory, for only by His grace I am redeemed. Praise the Lord, hallelujah. For only His tender mercy could reach beyond my weakness to my need. Hallelujah. And now I sing no greater honor than just to know Him more, and to count my gains but losses to the glory of my Lord. In Christ alone I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. Minamahal, before we end, last 2 weeks ago, I have all in me the power to decide in a single region. Dami kong kakilala. And all of them saying, "You are good! You are good!" Isang gabi, muntik ako mamatay. Nung time na umuwi ako, biglaan, natake ko ng high blood. Nung dumilim na yung aking paningin, sabi ko lang sa mahal na Panginoon, tanging pangarap ko sa buhay pag ako'y nag-retire, magpagamit sa iyo. Pero kung kukunin mo na ako, wala magagawa. Pero kung bibigyan mo ko ng pagkakataon, tulungan mo ko sa oras na ito. At that very moment, walang silbi kung anong pinag-aaralan meron ako. Walang silbi kung anong fame meron ako. Walang silbi kung anong power meron ako. Walang silbi kung anong desisyon na masasabing very, very vital decisions pinanghawakan ko sa aking mga kamay. The only thing I have is Christ. Nung sinabi ko sa Kanya, mahal na Panginoon, nasa iyo ang aking buhay. That moment, binigyan ako ng kalakasan ng ating mahal na Panginoon. Pumunta kami sa doktor. Nagtataka ako sa doktor. Sabi ng doktor, sige lang, okay lang. Ito, sabi ko sa mga sweetheart ko, walang gagawin sa akin, mamatay-matay ako kagabi. Wala man lang gagalawin sa akin kung ano. Doon lang ipinapakita naman na Pinoon na lahat ng ating pinanghahawakan walang silbi kung walang Kristo sa ating buhay. Kaya itong awitin na to, in Christ alone I place my trust
and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, my source of hope is Christ alone. I place my trust and find my glory in the power of the cross. In every victory, let it be said of me, my source of strength, My source of hope is Christ alone. Let us pray. Tayo po natin dumalain mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, sa mga banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal na Jesus. Salamat sa transformation na ginawa mo sa aming buhay. Nalaman namin, napakahalaga, malaman ang iyong banal na kalooban at siyang masunod. Salamat, tinuruan mo kaming manalangin. Naramdaman namin na sa anumang sitwasyon, kumikilos ka upang kami mag-ingatan. Salamat sa lahat ng pagpapala na aming natatanggap. Hindi namin makakamtan kung wala ka sa aming buhay. Sa oras na ito, ang mga minamahal kapatid, ano man kanilang nagawa, inihihingi namin ang kapatawaran sa pandalangin ng aming ginaganap ng Evangelista with Estrada Almeida. Ayon po mga minamahal na mga manggagawa. Alam namin ikaw ay mapagpatawad na Diyos. Banayad sa pagkagaling. Wala kaming magagawa kung wala ka sa aming buhay. Tulungan mo kay Malapay, no? Gusto namin magmana ng buhay na walang hanggan. Sa pangalan ni Jesus, itong aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa aming po mga minamahal na mga bisita, aming mga beloved viewers, tanggapin po muna ninyo ang ating mahal na Panginoon. Sa panalangin ito, mga minamahal, ay pagsaganap sa kalooban ng ating mahal na Panginoon. Hindi paglipat ng relihiyon, kundi pagtupad sa kalooban ng mahal na Panginoon. Lahat ng aking sasabihin sa kayong mga nanonood, itaas ninyo yung mga kamay. Sa ating mga minamahal na mga bisita narito, itaas yung mga kamay, pikit niyo yung mga mata. Huwag kayong tumingin kung saan. Kausapin niyo, mahal na Panginoon. Sabihin niyo lahat ng aking sasabihin, sabihin niyo, mahal na Panginoong Isus, salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Ako po'y makasalanan, ngunit nais kong magmana ng buhay na walang hanggan. Patawarin mo ko sa lahat ng aking mga pagkasala. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Ito ang aming samot panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kami dalang putakilang Diyos sa para sa pinakamamahal na Jesus. Ay sa panalangin namin ginagamit ang Evangelista with Estrada Almeida ay pumami naman ang mga gagawa. Narito mga kaluluwa tumanggap sa iyo na Panginoon. Ano man kanya pangailangan, sagutin mo sa may mga kaparaanan, walang imposible sa iyo, walang distansya makahadlang sa iyo mga pagpapara sa iyo mga anak. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Dito una tuloy ka ng paglingkod, simula pa namang dawat tuman na Panginoon. Isulong mo kanyang kapangalan sa katang buhay, dyan sa kalangitan sa punang kanyang mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus! Sa pangalan ni Jesus! Amen and amen. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating po mga panalangin personal. Kung tayo po yung may makaramdaman, kaliwang kamay sa pati ng ating makaramdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po yung may mahal sa buhay natin, lapit sa mahal po yung dalawang kamay taas. Kung tayo po yung may mga problema, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa pinakamamalapi ng Jesus ang salita. Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan palayasin lahat ng gawa ng kayo sa oras ito. Sa pandalangin ng aming ginagamit ng Evangelista with Estrada Almeida, ang pumami naman ang mga gagaw, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, high blood, leukemia, stroke, pagkababag sa iglesia, kasahot in Jesus' name, mga palulupay-pay,
lahat ng gawa ng kaaway sa aming buhay, we cannot cast out in Jesus' name. COVID-19 cast out in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus cast out. Be healed, be healed, be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Tayo po natin tumayo mga minamahal. Amen. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Sumigaw tayo mga minamahal. Amen. Huwag mag-alala. Huwag magatubili. Sapagkat ang pagsigaw na hallelujah, praise the Lord ay pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. At yan na po natatapos ang ating pong pag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo dadako sa ating pong Holy Supper. Narito ang ating pong beloved elder, Brother Noel Braganza. Praise the Lord. Purihin natin mga pinakamamahal na Panginoon. God bless your beloved elder, beloved Brother Joven Ferrer, sa mensahe ng kaligtasan. At habang ipinamamahagi ang piraso ng tinapay at ang katas ng ubas, tayo po muna naman ko, hallelujah, tumayo. Tayo po mga minamahal ko ipatuloy na makipag-ugnay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tiyakin po natin na tayo po maging karapat-dapat. We're worthy to partake sa isang sagrado. Hallelujah. Gawa, mga minamahal. Ang tinapay ng buhay, kanin mo, halisa. Yan ang katawan ni Iyuhay, upang ikaw ay mabuhay. Ng hirap upang iyong kamtan ang buhay na walang hanggan. Ang saro ng bagong tipan, inumin mo makibahagi. Ito ang saro ng bagong tipan, inumin mo mag-isa. Yan ang dumanan upang ikaw ay luminis. Yan ang dugo ni Kristo na para sa iyo doon sa Kalbaryo ay tuminis. Ito ang tinapay ng buhay. Ito ang saro ng bagong tipan. Yan ang katawang inayubay. Yan ang dugong itinigis. Ito ang aking patunay. Ako'y kasama niyang namatay. Ito ang aking ipahahayag na magbabalik si Jesus na buhay. Ito
Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Sumapit na naman mga minamahal ang unang linggo ng bagong buwan. At dito natin inaalala ang dakilang sakripisyo ng Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo. Na siya po'y nabayubay doon upang isagawa. Hindi kailanman magagawa ng tao. Ang shedding of His blood as a ransom sacrifice to save us from eternal damnation. Ginawa niya yon para sa akin, sa iyo, sa atin lahat. Upang tayo karapat-dapat magmana ng kaligtas, buhay na walang hanggan. At sa ating iinumin po natin ang katas ng ubas, kakainin ng piraso ng tinapay na yan. Isang napakalagang bagay ang ating pong isinasagawa. Na tayo po'y nakikibahagi kahit katiting man lang sa kabanalan ng Diyos. Kaya alalahanin po natin, sinabi mga minamahal, ng aklat ng Isaiah, kabanatang 53, ang talata 5. Sa wikang Ingles, but He was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon Him, and with His stripes we are healed. Ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsalagsak. Siya'y nabugbog dahil sa ating mga kasamaan. Ang parusa ng tungkol sa ating kapayapaan ay nasa Kanya. At sa pamamagitan ng Kanyang mga latay ay nagsigaling tayo. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kaya ating pong tiyakin sa hapong ito, na bago tayo makisalo sa isang napakasagradong bagay na ating pong isasagawa, we're worthy to partake. Tayo po'y karapat-dapat. Meron tayong sama ng loob sa ating po mga puso. Iwaksi po natin yan. Dapat, mga minamahal ko, hallelujah, malinis ang ating po mga puso. Dapat, mga minamahal ko, hallelujah, hindi maghari ang puot. Ang namang sama ng loob, mga minamahal ko, sa ating po mga puso. Dahil sabi ko nga kanina, tayo po'y makikibahagi ng kahit katiting man lang sa kabanalan ng Diyos. Dahil ang ating pong isusubo, hindi ordinaryong piraso ng tinapay. Ito'y sumisimbolo ng katawan ng mahal na Panginoon. At ang ating iinuming katas ng ubas, ito'y nagsisimbolo sa kabanal-banalang dugo na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya tapos lahat, mga binamahal ko'y dumalangin. Tumalangin tayo, mga minamahal ko, na may pagsisisi mula sa ating po mga puso. Humingi tayo ng tawad. Hallelujah sa lahat ng ating mga pagsalagsak. Meron tayo mga naging kaalit. Di ba uli ang lahat? At tayo lumapit at magkaayos. Upang tayo may maging karapat-dapat sumalo sa hamog ito. Manalangin po tayo. Dakilang Diyos na magpanal. Narito po ako, malamay noon. Talastas mo na babatid magiging kaibuturan ng aking puso ito. Merong mga namang galit, tampo, hinanakit. Ay bawiin mo po ito, malamay noon. Hallelujah. Turuan mo akong magpatawad at humingi ng tawad sa lahat. Hallelujah. Na ginagawahan ng kamalian. Sa paggalan ni Jesus, sa paggalan ng panalangin ng Man of God. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At hawak na po natin, mga minamahal ko, ang piraso ng tinapay at ang katas ng upas, mga minamahal ko, ay atin na pong isagawa ang ating pong banal na hapunan. Dito po, mga minamahal ko, hallelujah, sa unang Korinto, kabanatang 11, ang talatay 23 hanggang 24, sinabi po rito,
sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo. Nang Panginoong Yesus ng gabing siya ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. 24, at nang siya ay makapagpasalamat, ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalala sa akin. At imong kanin ng piraso ng tinapay, hallelujah, na sumisimbolo sa banal na katawan na ating pinagkababala, Panginoon. Dito naman po sa talatang 25. At gayon din naman, hinawakan ng saro. Pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito'y siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo magsisinom sa pag-aalala sa akin. Drink this in remembrance of me. Inimin po natin ang karos na bukas. By His wounds, we are healed. Hallelujah. By His wounds, we are healed. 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 Hallelujah. By His wounds, we are healed. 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 Hallelujah. by His wounds, we are healed. By His wounds, We are healed. By His wounds, we are healed. Hallelujah. Purihin natin ang napakabait at pinakamamahal na Panginoon Yesu Kristo. Pumalakpak muna tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Sa ating pong maluwalhating pagsasagawa ng ating pong Holy Supper. Amen. At dapat mga minamahal kong maging purposeful na tinatawag ang ating pagsasagawa. Sabi ko kanina, hindi ordinaryong piraso ng tinapay ating isinusubo, kinakain. Hindi ordinaryong fruit juice ating pong iniinom. Yan ay pakikibahagi sa kabanalan. Ang sabi ko nga, katiting na makabahagi tayo sa kabanalang Diyos, that's big enough. Palakpakan po natin pong pinakamamahal ng Panginoon Jesucristo. Yung malakas na palakpak, mga minamahal ko, ating po ipagkaloob sa ating dakilang Diyos. At tayo po ay darako sa ating pong mga special announcement po muna. Mga minamahal ko, bago sa ating mga regular announcement, mga minamahal. Ang ating pong kukunin sa ngayon, mga minamahal ko, yung ating pong monthly blood offering. Alam po natin yan, sa tuwing tayo po nagsasagawa ng ating pong Holy Supper, ang ating pong kinukuha ay yung monthly blood offering, mga minamahal ko, para sa mga pamilya. Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, hindi po ito, mga minamahal ko, talagang bayad, mga minamahal, sapagkat hindi po natin kayang bayaran, mga minamahal ko, ang kagandahang loob na ating pinakamamahal ng Panginoon. Kundi ito po, mga minamahal ko, hallelujah, atin pong ginagawa, mga minamahal, bilang pagpapasalamat sa ating pinakamamahal ng Panginoon sa loob, mga minamahal ko, ng isang buwan. Patuloy ang kanyang paglingap sa atin, amen? Kanyang pag-aaruga, kanyang pag-iingat, mga minamahal ko, ang kanyang mga pagpapala ay patuloy na dumadaloy sa atin. Mga minamahal ko, tayo po, mga minamahal ko, as a family. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Hallelujah. At
Ang sabi nga ng banal kasulatan, mga minamahal ko, noon pa man mga minamahal ko, hallelujah, kung atin pong babasahin, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga isinulat ni Job, mga minamahal ko sa kanyang mga sulat, mga minamahal ko, noon pa man mga minamahal ko, isinasagawa na itong paghahandog, mga minamahal ko, ng kaukulang halaga, o noon mga minamahal ko, hallelujah, naghahandog ng burnt offering si Job para sa kanyang mga anak. Sinabi nga rito mga minamahal ko sa aklat ng Job, mga minamahal ko, ang kabanatay 1, ang talatay 5. Ito po yung biblical basis po natin mga minamahal ko, reference mga minamahal ko, hallelujah, na meron tayong basihan mga minamahal sa ating pong isinasagawa. Amen? Aklat ng Job, kabanatang 1, ang talatay 5, sinabi po rito, and it was so in the days of their feasting. Ito pong tinutukoy dito yung mga anak ni Job. Were gone about that Job sent and sanctified them and rose up early in the morning and offered burnt offerings according to the number of them all. So, kung ilan ang anak ni Job, mga minamahal ko, yun po ang kanyang iniaalay na burnt offerings nung araw. For Job said, it may be that my sons have sinned and cursed God in their hearts. Thus did Job or Job continually. Ito po ay isinasagawa ni Job, mga minamahal ko, ng tuloy-tuloy. Mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi nga niya sa wikang Tagalog, siya ay naghahandog ng mga handog na susunugin ayon sa bilang nilang lahat. Sapagkat sinabi ni Job, marahil ang aking mga anak ay nagkasala at itinakwil ang Diyos sa kanilang mga puso. Ganito ang ginagawa ni Job na palagi. So mga minamahal ko, hallelujah, atin pong itong ino-observe na tuwing tayo po mga minamahal ko ay nagkakandak ng ating pong Holy Supper. Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, after which mga minamahal ko sinusundan po natin ng monthly blood offering. So alam na po natin mga minamahal ko na may kaakibat na halaga sa mag-asawa, mga minamahal ko, sapagat pamilya nga po itong ating pong pag-aalay, paghahandog. Amen? Amen? Hindi po individual, mga minamahal ko, sa mag-asawa, mga minamahal ko, 50 pesos each. Alam po natin yan. So, that makes it 100 pesos. Amen? Malinaw po, mga minamahal? At sa bilang ng ating mga, ayon sa kanilang bilang, kung meron kayong 3 anak, meron kayong 2 anak, mga minamahal ko, at may variation po, mga minamahal ko, kapag dalagita or binata, mga minamahal ko, that's 35 pesos. Mababang halaga po ito mga kumpara doon sa main, mga minamahal ko, sapagkat mas malaki po ang binibigay mga minamahal doon sa main. At dito mga minamahal ko, dahil nasa province po tayo mga minamahal ko, kaya medyo nilitan ng konti mga minamahal ko. Pero ayon po sa ating mga desisyon mga minamahal, kung gusto natin maghandog ng mas malaki, ay hindi po tayo pinagbabawalan. Amen? Amen? Sapagkat ito pa rin ay parte mga minamahal ko ng ating pong pagkakaloob. Dahil ang proceeds po nito, amen, ay para sa gastusin ng ating pong mga minamahal na mamanggagawa sa kanilang personal necessities po. Amen? Amen? Pambili ng kanilang sabon, toothpaste, mga minamahal ko, at ano pang mga personal na pangangailangan ng ating pong mga minamahal na mamanggagawa. Amen? Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. So akin po ituloy mga minamahal ko yung halaga ng bawat membro ng pamilya, mga minamahal ko. Kung meron tayong binata at dalagang mga anak, mga minamahal ko, 35 pesos each po yan. Pero kung gawin po natin 50 pesos din, why not? Amen? Amen? Doon sa ating mga batang anak, mga minamahal, 30 pesos po yan. Kung gawin po din natin 50, mga minamahal, walang nagbabawal po sa atin, mga minamahal ko, sapagkat ito rin po ay parte ng ating pong pagkakaloob. Ang sabi nga, ang nagkakaloob ng marami ay marami rin ang kanilang tinatanggap. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, atin na pong isagawa yung ating pong monthly blood offering. Amen? Sapagkat alam na po natin mga minamahal kong ang basihan po nito. Amen? Yung binasa ko pong talata, mga minamahal ko, yung aklat ng Job, kabanatang 1, ang talata ay 5. At mga minamahal, kung mahal po natin ating mga minabad pastoral workers, amen? Ang mga manggagawa sa kanya pong banal na ubasan, na alas 3 pa lang ng madaling araw, tayo na po ipinapanalangin na. Amen? Amen? Ay malaking sakripisyo po yan, mga minamahal ko.
Ikaw ba makakagising ka ng alas 3 ng umaga at mga minamahal ko, talagang nagpupuri ka na sa mahal na Panginoon, nagbibigay ng pasasalamat at talaga idinadalangin mo, mga minamahal ko, yung mga kapatid na nasa labas, na pag-iingatan sila sa kanilang pagtatrabaho, hindi mo kayang gawin yon. Amen? Amen? Majority of us, aminin man natin o hindi, alas 3 ng madaling araw ay nasa kasarapan pa ng tulog. So mga aminado tayo. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At narito po mga minamahal ko ang ating beloved elder, ating beloved Brother Deo Rodriguez upang ipanalangin po yung ating pong prayer for monthly offering. Praise the Lord.